Ngayong araw ay ating natunghayan ang kwento ng mag-ex na sina Mateo and Carla. And ang reason ng kanilang naging hiwalayan ay dahil sa pagiging sobrang seloso ni Mateo kay Carla. Bilang madami ang umaaligid na lalaki sa kanya, ginagamit ni Mateo ang pakikipaghiwalayan upang takutin si Carla. Kaya naman, kapag ginamit sa inyo ang pakikipaghiwalayan para maayos ang isang problema, tatanggapin niyo ba ito or hahayaan niyo lang humupa na lang? What do you think about that? Pakiulit yung question. Parang first time. Para kasing ang nangyayari is kapag nagkakaroon ng problema, laging, hiwalayan na kita. Laging yun yung parang binablockmail ng ano, ginagaslight. Alam mo yung ganong feel. So, para sa inyo, hahayaan nyo lang ba na gaganunin kayo? Or hahayaan yung humupa na lang yung mataas na tensyon ng pag-aaway? Siyempre ako, hindi ako papayag sa ganun. Pero alam mo, meron akong mga, meron akong ibang mga friends ngayon. May bago silang way kung paano sila mag-ayos ng problema. Parang gumagawa sila lang, malay nyo, kayong mga madlang onliners na in a relationship, helpful to sa inyo. Pero gumagawa sila ng listahan ng what makes them upset or what makes them sad. Kumbaga parang, para siyang compensation list ang tawag sa kanila. Ay, may ganun naman. Oo, tapos, ganun na siya ngayon kasi syempre, it's mas easier siya to communicate. Kumbaga, duwari, maglalagay ako ng listahan. Yun nga, tulad ni Mateo, nagsiselos ako pag kasama mo to or nagsiselos ako pag may ganito kang plano tapos di mo ako sinasama. Ah, so may listahan. May listahan. Tapos may tally kung ano yung ginagawa. Tapos once na may ganun, mag-aayos na. Parang that's one way to fix it kasi alam mo na, okay, nagsiselos ako. So, what can we do para para umiwas tayo sa gantong problema. Mm-hmm. Parang ganun. Kasi alam para alam niyo na. Kung saan para alam niyo na. Diba? Ma, how about you? Para sa akin, siguro, hayaan na lang muna. Kasi baka at the peak of, his or her emotions, parang diba, pag clouded yung mind mo, ang dami mong mga impulsive decisions na nagagawa. Kunwari, nag-aaway pala sila talaga, yung mag-couple. Tapos, yung resort na lang na pupuntahan ng resort. Ay, resort. Yung magiging resort ng partner mo is to parang sabihin na lang na mag-split kayo. Mm-hmm. Pero syempre kung may paninindigan naman kayo sa relasyon nyo, parang hindi mo naman siguro hahayaan na ganun. Pero kung emotions naman yung pag-uusapan, ganun. Parang hayaan muna, kalma muna tayo, saka tayo mag-usap. Mababa na ang ganda nun. Alam mo kasi actually, ako, may times na sa isang relationship, may isang gusto mag-ayos agad. Yeah. Tapos meron ding isa na bibigyan ng oras bago na. Ako dun sa parang gusto ko ayusin agad. Yung bawal matulog hanggat di naaayos yung problema. Parang ganun. Not all the time. Pero hindi magandang habit nung na laging kada away nyo, lagi nyo sasabihin, maghiwalay na lang tayo. O sige, paano kung totohanin ko yan? Kaya mo? Wow, ang tapang. Ang tapang mo, girl. pero hindi maganda yung gano'n na kada away nyo. Yun yung nagiging ginagawa nyong solusyon na maghiwalay na lang, diba? So, kailangan maintindihan na talagang may mga pagkakataon na hindi kayo okay. And it's okay, diba? And it's okay na hindi kayo okay. It's okay na hindi mo pwedeng pilitin na mag-ayos tayo agad. Agad. It takes time. Pero syempre, depende pa rin kasi merong couple talaga na siguro nagkasundo sila, hindi tayo matutulog hanggat hindi tayo okay. So, iba-iba pa rin talaga. That's true. Mm-hmm. Ito naman. Ayan. Ang galing ng mic na-amaze ka. Sa mic. Ito naman, may mga mag-ex na mabilis or matagal bago maging maayos muli ang kanilang friendship after breakup. Kailan ba ang ideal time para maging okay with your ex? Walang definite or specific time frame kung kailan ka magiging okay with your ex. And hindi rin maganda na minamadali. No. So, siguro mararamdaman mo na lang bigla na
okay, hindi na ako affected kung makita ko man to bigla or bigla tong sumulpot sa harapan ko, wala, no? So walang definite talaga yan, and hindi yan dapat minamadali. Yes. And especially kung hindi naging maganda yung reason ng paghihiwalayan ninyo, di ba? Right. O nga, depende nga rin sa kung ano yung na-experience niya through your breakups, no? Ito. Pero, yeah, hindi mo din talaga masasabi yung oras. Or kung, kasi one, parang yung isa ready for closure, yung isa hindi pa, di ba? Parang, yeah, hindi mo talaga masasabi kung kailan ka magiging ready to be. It just comes. Yeah. It all boils down sa readiness. Kung kailan. Whenever you're ready. Mm-mm. Kasi hindi mo rin pwedeng pilitin, di ba, yung tao na. Gusto ko talaga maging friends tayo kasi sayang yung nag-build natin. True. Or ganun. True. Hindi mo kasi alam kung hanggang saan yung depth ng sakit na naramdaman ng isang tao. Oo. Meron nga din ako alam. Like, mga mag-exes na in the same field. So, which is even harder. Yeah. Kasi mas mahirap. Na parang nasa same ano sila. Ah, same, literally, oh, nakikita sila lagi kahit na parang medyo mahirap sila, yung parang ganun, hirap. No? Nakikita ko rin yan. So, yeah, you can never can tell. Totoo. You can never can tell when the time is right. Oh, yeah. Pero big deal ba sa inyo? Ito ha, big deal ba sa inyo kung nakailang ex na ang partner ninyo? Big deal ba yun? Ay, ang dami niya naging jowa. So, pang ilan na ako? Ganon. So, magiging ma-off ba kayo? Pag, for example, may nakilala kayo, syempre, nagkakakilanlan pa lang kayo. Tapos biglang nalaman mo, shucks, pang ilan akong ano nito? Kung magiging jowa ko to, ganun. Feel ko, parang ang pangit to think that way. Mm-hmm. Parang mas okay na you think of the now rather than then. Oh, yeah. Diba? Kasi ang mas importante yung ano yung pwede nyo pang ibuo as a couple rather than yung ano na yung nabuo sa kanya sa past. At madagdag lang natin, no, important din yung ano yung pwede niyong mabuo based dun sa mga natutunan niyo from the past. Ooh, I love that. Yun. So, facts. Mm-hmm, facts. Bigat naman. Pero, para sa akin din, ano, parang hindi masyadong dapat big deal yan. Hindi naman din siya, unless yung intention niya ay mag-collect ng maraming exes para lang masabi that's na marami siyang. That's a different story siyang, now. Red flag. So, pero, di ba, kung magkausap naman kayo, ikaw talaga yung parang nakasundo niya, finally, edi good thing yun. Pero aminin nyo, di ba, talagang aalamin nyo pa rin kung ano, sino-sino ba yung mga naging exes. Ano kaya yung mga naging reason, yeah, bakit sila naghiwalay. Siguro, it's a good thing na tanungin para ikaw mismo, kung ikaw yung magiging present niya, at least you're aware na okay, so eto siguro yung mga dapat kong i-avoid para, alam mo na, mas tumibay yung samahan. Yes, but in moderation, kasi baka maano naman. Pero ako, na-meet ko yung ex ng girlfriend ko. Really? Kamusta? Okay naman. Kasi ako friendly talaga ako. So parang at least na ano ko naman. Tas, talaga? Nagano ako sobrang hindi, joke lang. Parang kamalas yun. Kamalas yung ugat si Julian. Nanapak to. Hindi. Alam, kasi super really? Nice to know him. Parang walang, it's walang nice to know. Walang kaplastikan. Wala. Pero zero, alam mong zero. Naging ex siya ng jowa mo. I mean, paano yung approach? Yung approach ko is super friendly. Parang kasi what matters is the now, eh. Parang ano, bro? Hindi, parang gusto ko lang malaman, like, actually, wala akong tinanong tungkol sa past nila, eh. Okay, so it's so just parang, a casual, just casual meeting him. Pero ang reason, bakit kayo nag-meet? Nasa same vacation kami, tapos taga doon siya. Tapos sabi ko, oh, ba, gusto mong kilalain? So, sure. Oh, why not? Oh, gay. Wow. Yeah. Atapang atao. True. Pero ito, isang malaking revelation din mula kay Carla na may nakita siyang litrato ni Mateo na may katabi siyang isang babae. At naiba ha, hindi yung kilala nila. Naikinagulat naman ng lahat. Kung may sikreto kayang alam tungkol sa kaibigan niyong magjowa, aaminin niyo ba sa kanila or hahayaan niyong sila ang mag-aminat? Will you tolerate or aantayin niyong sila ang magsabi? It's ano ha? Well, ano, ang hirap kasi gawa ng syempre ayaw mong mangialam sa buhay ng may buhay. Pero syempre pag nakikita mong grabe na, and ikaw mismo kung halimbawa ako, kapwa ko babae, alam kong niloloko, baka hindi mapigilan ng mouth, no? Ang hirap din kasing mag-tolerate ng ganon. Kasi parang iisipin mo, ako bilang babae, nandun ako sa shoes niya, parang hindi ko kayang gawin yung ganon, na may idea ako sa ginagawa ng kaibigan niya.
Tapos wala man lang akong say, tapos hanggang sa, tapos malaman mo sa'yo pa nagsusumbong yung friend, diba? So, parang ang hirap din, pero at the same time, ayoko din mangialam sa buhay ng may buhay, pero as a concerned citizen kasi ako, so siguro I might say or baka something. Ano siya, feel ko hindi siya, yung word is hindi nangingilam. Oh. More on parang what concern, if, oh, what if you're coming from a place of love, mm-hmm, na gusto mo pala talagang to let your friend know that unfair talaga siya, diba? It's really unfair. It's really oh, unfair. Yeah. Mm-hmm. So, feel ko ako, mapapaspill din ako. Yeah, diba? Ako din magsispill ako, pero alam mo ba, hanggang doon lang. Ah? Parinig, no? Wow! Parinig ko na rin. Hindi, joke lang. Pero sasabihin din natin, kasi ano pa ba't naging magkaibigan tayo kung hindi ako maging honest sa'yo? Totoo. Oh. Or pwede mong sabihin mo muna yung friend mo. Friend. Relax. Yung relax ka lang kasi susumbong kita. Hindi. Pwede mong sabihin, friend, hindi ko ito tolerate yung mga ganyang bagay. Siguro mas maganda, ihinto mo na yan. Then, kung hindi talaga siya umihinto or whatsoever, saka mo na. Doon diretso na ako. Yeah. At least nag-warn ako sa kanya. Diba? True friend ka ba kung hindi mo sasabihin yun, di ba? Parang mas fake friend ka kung hindi mo nga binanggit. Yes, kasi parang napapariwara siya. And yung mga true friends, ayaw mong mapariwara sila, di ba? True. So, sasabihin mo talaga yung true. Facts. Mm-hmm. Ano pa ba ang pinag-uusapan ng mga lalaki kapag ay bakit magsi-CR no? Charot. Eh actually ayan ha, ano yung mga pinag-uusapan ng mga lalaki pag kayo-kayo na lang magbabarkada, all boys? Hindi, of course. I'm sure gusto din malaman ng mga madlang onliners, pero girls is on, pinapag-usapan yung girls. Pero ako? Hanggang anong level? Ako personally hindi. Kasi syempre, uy, team loyal. Ako yung pinupuntahan for ano? Team loyal ako for ano mga love advice. Love advice. Pero parang nasa circle ko din kasi is ganun rin eh. Hindi sila maano sa girls. Parang ma-admire sa girls. More on life ano na kami. Life nasa conversation. Ganung circle ka. Adulting pala sila. Yes, adulting. Oh, adulting. Mas heartbreaking kaya ang adulting nowadays. I know, right? Pero to, keep on following us for more breakups and love stories. Just subscribe to our official social media pages at It's Showtime Da! Dahil we share this especially for you. At syempre.